Okay. So, meron bang nagmamadali na umuwi kasi mag-aalaga ng bata, magluluto, maglalaba, mag-aayos mag, ano, ah, mag ng bubong na may butas? <laughs> okay lang kayo. Sige. So, every time I come down to talk, no, kung meron mga cheque, binabasa ko po yung mga big and small checks. So, today we have some small checks. Meron tayong cheque dito na dadating ba si Zach? Did he, tell, did he say yes if he's coming? Mga uplines, alam niyo ba kung dadating si Zach? Wala. Oh, so, pakita ko na lang muna tong check-in na to. I will uh, pass this check around. Uh, so, Zach is earning from 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 accounts. No, first account, 62,000. Second account, 88,000. Third account, 245,000. Fourth account, 363,000. Fifth account, 364,000. Sixth account, 424,000. And seventh account, 766,000. For a grand total, one week income, 2,312,000. So yung tax po ni Zach, 231,000. Okay, yung sahod mo ng dalawang taon, tax lang ni Zach. Okay, so net amount po, 2,079,000. Congratulations, Zach Lopez. So itong check na to, ko po sa inyo. Pwedeng picturean pero bawal po i-post. Okay? Bawal rin ikalat sa mga chat group. Pwede nyo ipakita sa kausap ninyo. Bawal po i-post kasi pag-aali po ni Zach to and it is right to post, not you. So, pwede kong ipakita sa inyo. Pwede niyong picturean. Huwag po ipopost. Huwag po ikakalat sa chat group. Pwede niyong ipakita sa kausap niyo pag may kausap kayo. Okay? So, pastang lang ganun. No? Pagdating doon sa dulo, balik po dito sa back tas hanggang makabalik sa harap. Okay. So, paano po naging 2 million yung check ni Zach? nag sa po yan sa isang daan piso. Nag-umpisa po yan sa limang daan, isang libo, libo, sampung libo. Huwag ka munang mangarap ng dalawang milyon na cheque kung wala ka pang kinakausap na tao. Tama? Huwag ka mangarap ng dalawang milyon na cheque kung katulad ni Mike Lim, alauna ka gigising. Tama? Wala ka pang karapatan gumising ng alauna. Ako nga, namimigay ako ng pera, nagpapayaman ako ng tao, kailangan kong gumising na maaga para tanggapin yung sauna. Tama? <laughs> Kasi si Yaya nag day off, no? Nag day off si Yaya. And I need to wake up just to sabi ko, nag-order ka ng sauna. Hindi! Hindi <laughs> And by the way, hindi ko siya ginising yung aso yung gumising sa kanya, no? So anyway, we have somebody. Uh, interview po natin. Nandito ba si Greg Ilagan Villanueva? Nandito ba si Greg Ilagan Villanueva? Wala po? Wala? Baka umuwi na? So anyway, his check is 4,800. Okay. Makakatulong ba sa inyo yung 4,800? Okay. Ronelin Encarnacion Almenteros. Nandito? But inano na tong mga cheque kung wala yung mga tao? So anyway, this is 8,710. Makakatulong yung 8,000 sa inyo? Okay. So, one account lang to. So, kung bumili man siya ng 9.5, meron siyang 8.7, nabenta niya yung produkto, no? na doble na niya yung pera niya. Florina Meran Isip. Nandito ba? Nandito si ano? Okay, 27,000 one account. Okay, 27,000 one account. Nandito ka? Eh, hindi kayo nagpaparamdam eh, nung malay ko. Sana ako yun! Parang hindi ka excited. Ma'am, akyat po kayo dito. Ano to? Kukuni mo lang yung check. Kaya alis ka na. <laughs> okay, picture muna tayo. Meron kayong downline or upline dito? Okay. Okay, so pahawak yung check nyo. Babasahin ko lang. So you have thirty from one account, no? Minus the tax of 3,000. ang natira po twenty So let me interview you for uh, very quickly. Kailan po kayo nagjoin sa Ifern? What year, ba to? Ten years ago? Kahapon lang? Kailan po? January po. January this year. Okay. Ang ganda nun. January twenty lang siya nagjoin. Meron na siyang twenty seven bakit ikaw 3 years ka na, wala ka pang 3,000? Ano pong ginawa nyo para magkaroon ng 27,000 na income? Ganun din po. Nag, nag, lumapit ako sa mga friends ko. Ah. Tapos nagbenta din po. Okay. So ano pong dati yung trabaho or negosyo or ano po yung ginagawa nyo before iFern? Teacher po okay. So, are you still a teacher or part-timer, full-timer kayo sa iFern? Teacher pa rin po. Saan po kayo nagtuturo? Sa Olonga po po. Okay. Uh, DepEd ba to? S private po. Private school. So how long have you been a teacher? 26 years. 26 years? Yes. Magkano po yung income ng isang private school teacher for 26 years? Uh, ang gross ko po sa ngayon ay 25 25,000. Kaya lang, dahil nga marami na rin mga lows. Mag eh, uh, <laughs> Nasa 5 uh, na lang po. 5,000. Okay. So, itong 27,000, gano'n niyo po katagal trinabaho to bilang part-time? Ano ba to? One week income, two weeks, one month, ano po to? Uh, uh, since January po. First time ko pa lang po makakakuha okay. ang check -in. So, January, ang sahod mo, 5,000. Tama? Yung natira. Sabi mo, after all of the deductions. Tama? So, January, yung sahod mo, after all of the deduction, 5,000. Ah, okay. So, so sa January, 15, 5,000. 38, 5,000. 10,000. Tapos, February, 15, 5,000. 28, 5,000. 20,000 na. Ngayon, March, naka 15 days na po tayo. May 5,000 na ulit. So, 10, 10 plus 5, 25. Dito sa iFern, part-time, 27. Naisip nyo po ba yun? Hindi. Hindi. Naisip ko naman po. No. So, ilang taon na kayo ulit na teacher? 26 years po. Okay. 26 years to reach that level of salary and with all of the deduction, pantay lang po yung kinita nyo nung unang tatlong buwan ng taon no? sa sahod po ninyo versus yung unang tatlong buwan na income sa IPER na part-time. Tama? Ano po yung oras ninyo sa school? Uh, from 7 to kung, kung, hanggang kailan ako matapos sa trabaho ko. Ano yung usual? Anong usual? Hanggang 6 po. Okay, 7 a.m. to 6. Grabe po. Ilan, ilan oras yon? Ha? 11 hours. 11 hours. 11 hours. Grabe po. Eh sa IFER, nag-11 hours a day buo kayo para sa income na to? Hindi po. Mga uh, tansya nyo po, ilan oras na trabaho tong 27,000 sa IFER? paminsan-minsan ko minsan, lang po nagagawa eh. Okay. So, can you estimate, like, is this three hours work, five hours work? Parang ganun po. So, ito, five hours, 27,000. Versus 11 hours a day, no? Monday to Friday. Tama po. So, meron ba kayong realization? Do you think you need... May summer vacation, tama? Kailan nag-start to? Ang, ang alin po? Summer vacation, di ba? Teacher po kayo, di ba may summer vacation? So, sa, June, sa ang end po namin ay June. Ah, sa June. Oh. So ngayon tuloy-tuloy pa kayo. Okay, so yung sa tagal nyo po doon sa school, meron na po kayong retirement benefit na makukuha in case you wanted to retire? Meron na rin po. So have you ever considered to retire and do iFern full-time? Actually po, nag-file na rin ako na resignation. ko. Palakpakan so, natin. You know, ma'am, just to tell you, you are one of the smartest teachers that I've ever talked to in iFern history. Huh? Pinsa kaya pala, nasa dugo pala. So ano po yung uh, biggest reason kung ba't kayo nag-file ng resignation? Uh, gusto ko na pong makasama yung anak ko ng matagal. Twelve uh, po. Yes po. So I think you have dedicated already too much time, no? From teaching, it's time to give more time to your own child, okay? Yes. Palapakan po natin si very smart teacher na pinsan po ni Cecil. Congratulations po. Okay. So you need to sign this and give us back the ano yung receiving copy. No, Cecil will teach you. Thank you po. Thank you.